mahilig talaga ako ng sasakyan ng araw. Ng mga vintage car din. Kaya nung nag-retire ako, sabi ko, ito na lang yung retirement ko. Mag-restore ng mga vintage car. Kaya ito na halos lahat. Kasi mayroon kaming internet access sa supplier sa Amerika, sa Switzerland, saka sa New Zealand. Kaya doon namin, pagka nag-order kami doon at nandun na, pinipick up namin or pinapadala dito. Filipino din, itong isa dito, galing sa Saudi Arabia na tayo. Kinuha ko siya dito. Siya nagsusupervise ng mechanical. Mayroon din kami mga kinuha ko na group para doon sa painting. Mayroon din akong group para doon sa material. Mayroon din akong group para sa marketing. Alam mo kasi, naisip ko na itong mga old cars na ito, useless, dilapidated, wala na gamit. Ngayon, I am very, very happy dahil nabigyan ko sila ng buhay. Tumatakbo muli sila. Na parang dati, napatay, tapos binuhay natin sila. So I am very proud to create another life, another emotion, another inspiration sa mga ibang tao na napabigyan natin ng buhay ulit. Na-restore. They are always welcome para makita nila. Ito kasi, nagpapapicture sila sa mga foreigners, nagpapapicture sila sa mga kursunada nilang mga auto doon na wala pa. Pero din sila doon, kaya lang ito talaga galing dito sa Pilipinas. At dito na natin ito, dito na lang nagmula ito, at saka dito na lang natin i-restore ito. Comparing to my own life, political life, siguro mas matipid itong ginagawa ko. At it creates really happiness to me and to my family. At talagang galingan natin ito, my second family. Kasi sa umaga, nandito na ako, nandito ako sa pamilya ko, at sa kasama, sa mga asawa ko. You can always come here. My door is open. You just come in, take pictures, and if you want to ask something, nandyan lang po ako sa kusina. Pontiac Trans-Am. Camaro. 19. Torino, 1959. GT. Parisian. Pontiac. Cutlass, Oldsmobile. Cutlass. Mercedes-Benz 220, 1963. Mercedes-Benz 190, 1966. Pare. Studebaker, pickup, 1937. Motors, 1976. 1948, Plymouth, Motors. 1957, Cebu, Belen, Motors. 72, Mustang Mach-1. 1967, Mustang Top-Down. Fiat Spider. Tom 40J Datsun. 1952 Morris Rodors. 1936
Fiat Topolino. One and only. Running. Napakahirap mag-restore. Lalo na pagka hindi mo kabisado. Napakasaya po. Talo mo pang tumama sa loto. Kung ano, parang doble pa ang edad sa akin ng mga ginagawa namin. Oo nga. Last brother motor yun. Oh, 1917. 1970. One and only. Playa pa rin eh. Napayos ko. Ang kalatan mo kasi mo. Eh, very rare mo si Mercedes-Benz pa rin. UTS. Pa rin historical niya. Sinan Senator Cipriano Trinisas. Ay, ayan. Cadillac. Team 48. Chevy pickup.